What's up mga kamaster, no? So, meron binigay sa atin na Honda Acti. K-Truck kung tawagin mga kamaster, no? So, ayaw mag-start nito mga kamaster. Engine 1 cranking, mahina ang battery. Tapos, ginam-start ko siya mga kamaster at in-start ko. At yan ang nakita ko at nakailaw yung mga kamaster, ilaw ng battery. Nakailaw yung battery, ibig sabihin kwarta. Kwarta yan mga kamaster pag nakailaw yung naka-start. So yan na nga chinik ko yung battery kung nagsa-charge ba at hindi mga kamaster, 11 point something volts lang. So ibig sabihin is hindi nagkakarga yung alternator na to, no. So ang na-reading dun is battery lang yun sa mga kamaster. So ito at i-check ko na siya kung bakit dyan lang pala yung sa side yun mga kamaster, sa kaliwa, sa likod. Rear engine kasi ito mga kamaster, no. At may takip yung yung belt ng alternator, so kailangan kong tanggalin yung takip, no. At para makita ko din, at yun na nga. Kaya pala ayaw mag-charge mga kamaster kasi iyan, no, putol yung putol yung belt pala mga kamaster, no. At yung alternator na to is matigas siya mga kamaster, kaya naputol yung naputol yung belt, no. So papapalitan natin to mga kamaster ng alternator at saka belt mga kamaster. At tapos i-check natin, no. So yung pala, nasa loob yung mga kamaster, bolt niya. So kailangan tanggalin yung yung pulley kasi hindi may lalabas yung alternator kasi nakapasok yung ulo niya dun sa cover, no. Pambihira. Pambihira, dong. Kaya nahirapan mo pa talaga ako dito. Kailangan pa matanggalin ng pulley talaga, kasi may cover pa. So yung covers, hindi ko naman na tinanggal yan. Nilihis ko lang siya. At yun na nga, natanggal ko na yung alternator. Sa pataas pala yan mga kamaster ang pahugot kasi hindi yan lalabas dun sa baba. So pataas yung pahugot niya. At yan, nilinisan ko na rin yung pinanggalingan niya. Grabe, ang dumi. Ang dumi, ang daming maitim na dahil dun sa belt. So yun mga kamaster, ito yung sira. Ito yung original, since birth hindi pa napapalitan ng alternator. Kaso may dinsong nakasulat. Ito naman is wala na, no. So yan lang. Ito is hindi naman totally brand new, is rebuilt naman na yan mga kamaster, yung alternator yan, pero dumaan yan sa quality control talaga. At yan, may mga test pang ang pinapakita dyan kung ilang RPM yung niya, tapos ilang ampere yung lumalabas, no. So goods na goods yung mga kamaster, no. So gawang Japan din pa rin yan kahit hindi na din. So yan, so karamihan sa Japan is ganyan na lang yung pinangpapalit. Shout out pala sa nagbigay ng aking tools, sponsor, at ito na gagamitin ko na siya. Gamit na gamit yung 3/8, mga socket na 3/8, lalo yung mga maliliit. So yan is number 5 yan. At magagamit ko siya dyan, oh. Yan, oh. Ang galing. Nagbigay sa akin ng tools. Shout out sa iyo. Thank you so much. At nagamit ko na siya. So yun mga kamaster, geng palitan natin to. At yun na nga, napalitan ko na kamaster, no. So fast forward tayo at start na natin. Dapat yung na yun, battery sign is mawala na yung mga kamaster, no. Yun, start na natin at nawala na nga. Ang natira na lang is yung handbrake na sign. So goods na yan. At punta tayo sa likod. I-check natin kung nag-charge siya. Dapat hindi na siya 11 point something gaya nung unang chinik ko. Dapat nasa mga yan, 13 something, 14 something volts, no. So para goods na siya mga kamaster, no. So check natin. So pala, ito is yung nilalagay ko yan is DIY ko lang yan mga kamaster, para siksik na lang yung ng tester, madali lang, you know. At 14 point something volts, very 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 good. Very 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 good. Tama yung diagnose natin mga kamaster, no. Yun, no. Swabe na. Goods